Hi guys, welcome back to my channel. This is Michael Vlogs again for another tutorial video. Kung bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video tutorials na i-upload ko. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin ang watermark sa Powerdirector na video editor. Okay, simulan na natin. So ngayon guys, kung meron pa kayong application ng Powerdirector na may watermark, so kailangan nyong i-uninstall yan kasi hindi na natin gagamitin yan. Okay, simulan na tayo. So ang gagawin natin is pumunta tayo sa may Google search bar. Search natin yung Powerdirector bundle. Yan. So punta tayo sa baba. Yung sa dulo, yan. Yung may arrow na yan. Click nyo lang yan guys. Yan. Tapos click nyo yung free download. Start download. Okay. So hintayin lang natin lumabas yung download bar. Ayan. So click download na po guys. Ayan. So magsisimula po siya dito. Ayan. Okay. So maganda dito sa Powerdirector is offline siya. So kahit wala kang internet ay makakapag-edit ka ng videos mo. Guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please do subscribe, like, and please hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video tutorials ko na yan. So, yan. Download na siya guys. So, kailangan lang natin i-open siya dun sa gilid. Yun sa baba. Yan. Click install. Yan. So, openan natin. Yan. Open lang. Ayan. Okay. So, allow. Allow na natin guys. So, not now. Click lang not now. Yan. Nandito na tayo sa loob ng Powerdirector. So, try natin gumawa. So, ngayon guys, yung video na to, meron pa tong watermark. So, yung gagawin natin is tatanggalin natin yung watermark niya. Ayan. So, nakikita nyo, yung video niya ay meron pang watermark. Ayan. Okay, so activate lang natin. Click. Activate. So, ngayon lalabas na mag-require ng code. So, ito yung code natin. Diyan. Yan. So, PNYZ HB So, yan yung code natin para matanggal or para ma-activate yung code at matanggal yung watermark. Okay, so click activate lang guys. Yan, and yan. So, nawala na yung watermark sa video natin. So, kung nagustuhan nyo yung video ko, please click like, subscribe, and please click the notification bell para updated ka sa mga video tutorial na i-upload next time. Thank you for watching.